Para sa episode na ito, ihanda na ninyo ang inyong module, sagutang papel, at panulat. Tara na mag-aral, tutok na sa dagatag your telearalan. Manood, matuto sa mga guro, masayang makarbag magkasama tayo. DepEd, Davnor, Telearalan, DepEd, Davnor, Telearalan. Filipino 7. Mga awiting bayan at bulong ng Kabisayaan. Kumusta? Nag-enjoy ba kayo sa inyong paglalakbay sa mayamang isla ng Mindanao? Kung nag-enjoy kayo, tiyak na mas magugustuhan ninyo ang ating paglalakbay sa makulay na mga isla sa Visayas. Teacher Walter po, ang inyong katuwang tungo sa pagkatuto sa Filipino. Alamin natin! Ang mga Pilipino ay likas na mahilig sa musika. Bahagi ito ng ating makulay at mayaman na kultura. Sa araling ito, may paliliwanag mo ang kaisipang nais iparating ng awiting bayan at bulong ng Kabisayaan. Makabubuo ka rin ng sariling paghahatol o pagmamatuwid sa ideyang nakapaloob sa awit na sumasalamin sa kultura ng mga taga-Visayas. Mahalagang alamin mo ito upang mas maunawaan mo ang kaisipan na makapagbibigay sa iyo ng mahalagang aral sa buhay. Halina't alamin at unawain natin ang mga ito. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang na ipaliliwanag ang mahahalagang detalye, mensahe at kaisipang nais iparating ng napakinggang bulong, awiting bayan, alamat, bahagi ng akda at teksto tungkol sa epiko sa Kabisayaan. Nabubuo ang sariling paghahatol o pagmamatuwid sa ideyang nakapaloob sa akda na sumasalamin sa tradisyon ng mga taga-Bisaya. Subukin natin! Sa bahaging ito, tukuyin at bilugan mo ang mga konotatibong kahulugan ng mga salitang nakadiin na kaugnay ng mga nakaugalian nating mga Filipino. Unang bilang, ang kulay itim ay karaniwang iniuugnay sa A. Pagluluksa at kalungkutan, B. Pag-ibig at pagkabigo, C. Paghihirap at gutom, D. Yera at kaguluhan. Tarsier, ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay A. Pagluluksa at kalungkutan. Ikalawang bilang, ang uyayi ay kaugnay ng A. Bangka, pamimingwit at isda, B. Walis, bunot at basahan, C. Ina, hele at sanggol, D. Rosas, gitara at pag-ibig. Tarsier, ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay C. Ina, hele at sanggol. Ikatlong bilang, ang balitaw at kundiman ay karaniwang iniuugnay sa A. Pangangaso, B. Panliligaw o pagsasaad ng pag-ibig, C. Paggawa ng mga gawaing bahay, D. Paggaod ng bangka. Tarsier, ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay panliligaw o pagsasaad ng pag-ibig. Ika-apat na bilang, ang hilig sa pag-awit ng mga Filipino ay karaniwang iniuugnay sa A. Pagiging mapamahiin, B. Pagiging masipag, C. Pagiging masayahin, D. Pagiging matampuhin. Tarsier, ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay C.
pagiging masayahin. Ikalimang bilang. Ang awiting bayan ay karaniwang iniuugnay sa A. Material na kayamanan ng isang bayan. B. Pagdurusang dinanas ng isang bayan. C. Kultura at kaugalian ng isang bayan. D. Politiko ng isang bayan. Tarsier, ang tamang sagot ay letter C. Kultura at kaugalian ng isang bayan. Aralin natin. Ang Kabisayaan ay nagtataglay ng makulay at mayamang kultura at tradisyon na lalo pang pinagniningning ng katutubong panitikan. Sa araling ito ay bibigyang pansin at itatampok natin ang awiting bayan o folk songs at bulong ng mga Bisaya. Halina at tuklasin ang kagandahan ng awiting bayan ng mga Bisaya. Dandan su'y bayaan kay ka, pauli ako sa payag, o galing ko ikaw ilawon, ang payag mo lang ang taon. Dandan su'y kunin mo apason, bisan tubig di ka magbalon, o galing ikaw uwaon, sa dalan magbubon-bubon. Konbento sa diin ang kora, munisipyo sa diin hostisya, yari si Dansoy makiha sa pagigugma. Panyo mo kagining panyo ko, si kay tambihon ko, o galing kong magkasilong, banatakaw asawa mo ko. Ilitunuganay, wala diri, himong nanay, katutienda, bakal papay, ilitunuganay, mata ka na tabangan mo, ikarga ang nakumpra ko, kay bugat man sing putos ko, tabangan mo ako anay. Ilitunuganay, wala diri, himong nanay, katutienda, bakal papay,
Si Pelimon na masul sa kadagatan, nakakuha og isdang tambasakan. Gibaligya sa merkadong guba. Ang halin pulos kura, igo lang ipanubang. Si Pelimon na masul sa kadagatan, nakakuha og isdang tambasakan. Kibaligya sa merkadong guba. Ang halin pulos kura, igo lang ipanubang. Si Pelimon na masul sa kadagatan, nakakuha og isdang tambasakan. Gibaligya sa merkadong guba. Ang halin pulos kura, igo lang ipanubang. Magtatanom lawis-wis kawayan, akon lakan pikoy palatay latayan. Salbahis na pikoy kawaray batasan, sinmulod ha kwarto kan inday higdaan. An panyo nga may sigarilyo, inpiksi ni inday kay may sentimiento. Ana sinahan, anabibiduan, tungod lahan hatdon nga waray katuman. Anini nga hugpo lawis-wis kawayan, diin ang higugma nga may rayan-dayan. Magburog to gayod mga ginangayan, maglipay nga tanan mga kasangkayan. An ini nga pikoy paglupad murayaw, natungtunghan sa nga dagos paparayaw. Binuklad an pako daw hilaw nga dahon, an iya pagrayhak nga akin kinantahon. Imano palabyo mahal magbaligya, adobo sitsaron, upod-an mantika, ginpapadisan pa induyak nga tarong. Di mano palabyo mahal lagi hapon. Naniling nga hugpo lawis-wis kawayan, diin an higugma nga may rayan-dayan. Magburog to gayod mga ginangayan, maglipay nga tanan mga kasangkayan. An ini nga pikoy paglupad murayaw, natungtunghan sa nga dagos paparayaw. Binuklad an pako daw hilaw nga dahon, an iya pagrayhak nga akin kinantahon. Di manong palabyo mahal magbaligya, adobo sitsaron, upod-an
bisan pa hinluyak nga tarong, di mano palabyo mahalagi hapon. Maliban sa mga awiting bayan, ang bulong ay sa pangyaman ng ating katutubong panitikang pasalindila. Mapahanggang ngayon, ito ay ginagamit ng marami pa nating kababayan sa pagpapasintabi sa tuwing dumaraan sila sa kagubatan, sa nuno sa punso, sa tabing ilog, o anumang lugar na pinaniniwalaang pinamumugaran ng mga engkanto, maligno, o lamang lupa. Binibigkas ang bulong upang mabigyang babala ang mga nilalang na hindi natin nakikita. Gumagamit din ng bulong ang mga albularyo sa kanilang panggagamot. May binibigkas silang bulong sa tuwing magtatawa sila upang gumaling ang may sakit sa tiyan, na usog, o anumang nararamdaman na hindi maipaliwanag. Isa sa mga halimbawa ng bulong, ang bulong na tanyag sa mga Ilonggo. Tabi-tabi, maagi lang kami patawaron kung kamu masalapay namon. Tabi-tabi, maagi lang kami patawaron kung kamu masalapay namon. Gawin natin! Ayan, narinig nyo na ang ilan sa mga awiting bayan at bulong na tanyag sa mga isla sa Kabisayaan. Sa bahaging ito, may sasagutan kayo. Unang bilang, alin sa awiting bayan ng Kabisayaan ang iyong nasasabayan? Ano namang awiting bayan mula sa Davao del Norte o Davao Region ang iyong ipinakapupuri? Ikalawang bilang, sa anong pagkakataon ninyo inaawit o itinatanghal ang mga ito? Nakarinig ka na ba ng isang matanda na nagsabi ng isang bulong? Kailan niya isinagawa ang bulong? Ikaapat na bilang, ano-anong bagay ang masasalamin sa ating mga awiting bayan at bulong? Ikalimang bilang, bakit kailangang panatilihin at palaganapin ang ating katutubong panitikan tulad ng awiting bayan at bulong sa kasalukuyang henerasyon? Sanayin natin! Ngayon, bilang kabataan, paano mo ba napapanatili ang pasalindilang panitikan sa henerasyong ito? Gamit-gamit ang graphic organizer, isulat ang inyong mga naiisip. Tandaan natin! Nakakalungkot sabihin, pero ang awiting bayan at bulong ay unti-unti na naglalaho dahil ang kabataan sa kasalukuyang panahon ay hindi na pinahahalagahan ang mga ito. Kaya naman, may hamon ako sa inyo.
kayo ay gagawa ng poster. Ang nakikita ninyo ay isang halimbawa ng poster tungkol sa awiting bayang Ili-ili. Ayos? Suriin natin. Ngayon naman, sagutin ninyo ang sumusunod na mga katanungan. Unang bilang. Si Pilimon ng isda sa karagatan. Nakakuha ng isdang tambasakan. Isinasaad ng linyang ito na A. Isa sa mga pangunahing kabuhayan ng mga Bisaya ang pangingisda. B. Libangan ng mga tao sa Visayas ang pangingisda. C. Maraming isdang nakuha si Pilimon. Tarsier, ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay A. Isa sa mga pangunahing kabuhayan ng mga Bisaya ang pangingisda. Ikalawang bilang. Pinagbili sa isang munting palengke. Ang kanyang pinagbilhan ay pinambili ng tuba. Isinasaad ng linyang ito na A. Ang tauhan ay nagnenegosyo ng tuba. B. Ang tauhan ay mahilig uminom ng tuba. C. Ang tauhan ay gumagawa ng tuba. Tarsier, ang tamang sagot ay B. Ang tauhan ay mahilig uminom ng tuba. Ikatlong bilang. Dandansoy, iiwan na kita. Babalik na ako sa Payaw. Kung sakaling ikay mangulila, sa Payaw ay tumanaw. Isinasaad ng linyang ito na A. Pinaglapit ng isang awit ang dalawang magkalayong nagmamahalan. B. Napakahirap sa kalooban ang paghihiwalay. C. Ang Payaw ang kanilang bahay. Tarsier, ang tamang sagot ay letter A. Pinaglapit ng isang awit ang dalawang magkalayong nagmamahalan. Ikaapat na bilang. Batang munti, matulog ka na. Wala rito ang iyong ina. Siya ay bumili ng tinapay. Isinasaad ng linyang ito na A. Ang pag-awit para sa sanggol ay bahagi ng kulturang Bisaya. B. Ang pag-awit sa sanggol ay paraan para maging mahusay na mang-aawit. C. Mahilig kumain ng tinapay ang nagpapatulog ng bata. Tarsier, ano ang tamang sagot? Letter A. Ang pag-awit para sa sanggol ay bahagi ng kulturang Bisaya. Ikalimang bilang. Ay, kalisod sang biniyaan. Adlaw gabi, pirmi ginatangisan. Isinasaad ng linyang ito na A. Masakit ang mabigo sa ngalan ng pag-ibig. B. Ang pagluha ay isa sa katangian ng tao. C. Palaging sawi sa pag-ibig ang mga taga-Visayas. Tarsier, ang tamang sagot ay letter A. Masakit ang mabigo sa ngalan ng pag-ibig. Nakuha mo ba ang mga tamang sagot? At napagtanto mo na ba ang mga dahilan mo kung bakit iyon ang iyong mga sagot? Magaling! Payabungin natin.
Nagka-crush ka na ba? Di nga. Sige nga, pakita nga ng mukha na nakasalubong mo si crush. Naks naman! Alam mo ba, isa sa mga awiting bayan na pinamagatang Lawis-wis Kawayan ng mga taga-Visayas ay sumasalamin sa kultura nila pagdating sa pag-ibig. Ngayon, bumuo ng isang paghahatol o pagmamatuwid tungkol sa ideyang nakapaloob sa awit. Pakinggang muli ang awiting bayang Lawis-wis Kawayan. Ako magtatanong, lawis-wis kawayan. Akon lakan pikoy palatay latayan. Salbahis na pikoy kawaray batasan. Tinmulod ha kwarto kan inday higaan. An panyo nga may sigarilyo. Inpiksi ni inday kay may sentimento. An anasinahan anabi biduan. Tungod lahan hatdon nga waray katuman. An ini nga hugpo lawis-wis kawayan. Diin an higugma nga may rayan-dayan. Magburog to gayod mga ginangayan. Maglipay nga tanan mga kasangkayan. An ini nga pikoy paglupad murayaw. Natungtunghan sa nga dagus paparayaw. Binuklad an pako daw hilaw nga dahon. An iya pagrayhak nga akin kinantahon. Di manong palabyo mahal magbaligya. Adobo sitsaron upot an mantika. Ginpapadisan pa hinduyak nga tarong. Di mano palabyo mahal lagi hapon. Hugpo lawis-wis kawayan. Diin an higugma nga may rayan-dayan. Magburog to gayod mga ginangayan. Maglipay nga tanan mga kasangkayan. An ini nga pikoy paglupad murayaw. Natungtunghan sa nga dagus paparayaw. Binuklad an pako daw hilaw nga dahon. An iya pagrayhak nga akin kinantahon. Di manong palabyo mahal magbaligya. Adobo sitsaron upot an mantika. Ginpapadisan pa hinduyak nga tarong. Di mano palabyo mahal lagi hapon. Makikita sa awit ang kaugaliang pagpapaalam muna ng isang dalaga sa kanyang ina bago siya sumama o pumayag sa paanyaya ng kasintahan. Naging mabilis ang paghingi ng patawad ng binata sa kasintahang nasaktan sa kanyang ginawa o nasabi. Makikita rito ang pagiging maginoo ng binata. Pagnilayan natin. Mahalagang bahagi ng ating kultura ang mga bulong at awiting bayan dahil masasalamin dito ang iba't ibang kaugalian, karanasan, pananampalataya at hanap buhay ng mga Filipino.
Taglay rin ito ang iba't ibang mga emosyon o damdamin na umiiral sa iba't ibang mga pagkakataon, kagaya na lamang ng kasiyahan, kasiyahan sa gitna ng tagumpay, pag-ibig o anumang kasiyahan. Kalungkutan, kalungkutan sa gitna ng pagkabigo o pagluluksa. Galit, galit sa gitna ng digmaan o anumang labanan, at maging kapanatagan ng kalooban habang ginagawa ang pangkaraniwang gawain kagaya ng pagtatanim, pagluluto, pagsasaka, pamamangka at iba pa. Makulay at mayaman ang panitikan at kultura nating mga Filipino. Kaya naman, hindi nakapagtataka na lumaganap sa buong kapuluan ang awiting bayan at bulong. Ayan, dito nagtatapos ang ating kagilagilalas na paglalakbay sa unang stopover natin sa makulay at mayamang kapuluan ng Visayas. Muli, ako si Teacher Walter, ang katuwang ninyo tungo sa pagkatuto ng Filipino 7. Amping!